for today, my topic for tonight, ladies and gentlemen, is of course with regards to how you can achieve your goals quickly in this 2018. You know, it's very important to have goals in life, much so in our business. Napaka-importante nung meron kang goal because as we always say in our trainings, pag may goal ka, yung work attitude mo, yung work etiquette mo, yung mindset mo, naka-base dun sa goal mo. So, I will repeat, pag may goal ka, yung work attitude mo, yung work ethics mo, yung mindset mo, naka-base dun sa goal. So, can you imagine kung wala kang tina-target, kung wala kang goal, that means may domino effect. Pag wala kang goal, it affects your work attitude. Tamad ka, wala kang pakialam sa oras, wala kang sense of urgency. It affects your work etiquette or work ethics. Pag sabing work ethics, wala kang disiplina, hindi ka nag-i-improve ng craftsmanship mo. When we say craftsmanship, yan yung skills mo, yung work ethics mo. Wala kang pakialam kung may natututunan ka o wala, nag-i-improve ka o hindi. And of course, it eventually affects your mindset. And we all know for a fact that mindset plus your skill set equals your success. Therefore, napaka-importante ng goal. Kaya lagi ko pag sinasabi to, whenever I train people, especially the NDO, kailangan may target, kailangan may goal ka kasi doon nakabatay kung paano ka mag-a-action or mag-take ng action sa goal na yun. Halimbawa, when it comes to losing weight, kung may goal ka, naka-base doon kung ilang rice ang kakainin mo, ilang calories, ilang carbohydrates, ilang fats. So meaning dahil gusto mong mag-lose ng weight, doon din nakabase yung action mo. It's the same way, kung gusto mo rin mag-gain ng weight, gusto mong mag-improve ang muscles mo and everything, doon din nakabase ang work attitude mo. In terms of your work, if you are employees here, doon din nakabase yung promotion mo. So, napakahalaga ng goals. That's why, tuwing January, this is the best time to actually plot your goals because you have 12 months to accomplish whatever goals you have set for the whole year. Kaya, ito, tips on how we can achieve our goals quickly. There are so many talks, there are so many topics already, there have been so many discussions with regards to goal setting, but this one, I believe, can improve or can help us a lot. So number one, to improve the possibility of achieving our goals this year, because one thing you have to understand in our business is this, lalo na pag nasa business kayo, kung ano po yung aanihin nyo ngayong 2018, whatever result you will get this 2018, most likely, galing po ito sa itinanim mo noong 2017. Kasi ganun ang buhay. I mean, meron pa siyang tinatawag na gestation period after nung effort mo relative to the result that you like, yung effort mo relative to the result that you like, meron pang gap yun eh. Ang tawag dun sa gap na yun is the gestation period. Yung gestation is a period of time necessary for anything to come into form. Bago siya maging material, mag-manifest, kailangan may gestation period. So can you imagine 2017, may tinanim kang effort, nag-prospecting ka, nag-online ka, nag-open ka ng new line, naghanap ka ng maraming direct, nag-home party ka na nag-home party, nag-present ka na nag-present, whether field or offline. Kung yan ginawa mo, 2017, at ang dami mong activity na gano'n, hindi naman tutubo yun doon eh. And that's the mistake of a lot of people. They expect na pag nagtanim sila, aani agad. Masyado nating kinuha yung meaning, niliteral natin, pag may tinanim, may aanihin. Well, in between, merong nalimutan dun sa pag may tinanim, may aanihin. Pag may tinanim ka, hintayin mong tumubo para umani ka. Ang nagkamali yung iba, nagtanim, tapos hindi makapaghintay. Naiinip, ang taas ng expectation, hindi nila alam lahat ng malaki nagsisimula sa maliit. So they get disappointed. So eventually, yung ginawa mo ng 2017, whatever effort, activity, kung anong tinanim mo, tutubo pa yun bago ka umani. Aanihin mo yun most likely this 2017, this 2018.
Ngayon, ang disadvantage nun, pag wala kang tinanim noong 2017, wala kang aanihin ngayong 2018. And in the same way, na pag wala ka rin uling ginawa ngayong 2018, wala ka uling aanihin ng 2019. Now, it doesn't matter kung kumita ka o hindi noong 2017. Ang importante, natuto ka. Kunwari, walang nag-materialize dun sa mga ginawa mo, it doesn't matter. Importante, may natutunan ka. Ang problema sa lahat, hindi ka na kumita, wala ka pang natutunan. So, kailangan, nauunan mo na yung natututunan mo, such that pag natuto ka, magagamit mo itong puhunan to become better this 2018. Now, what does it mean when you embrace the unknown? Now, as leaders, as serious networkers, one thing you have to ask yourself is this. When you experience the unknown, what is your emotional experience? What is your emotional feelings? Pag may hindi ka alam kung anong mangyayari, ano ang emotional response mo? Umaatras ka ba? O tumutuloy ka ba? Because the truth is, pag gagawin mo itong negosyong to, ang daming unpredictables. Marami kang hindi ma-anticipate. Maraming mga expectations na akala mo hindi mag-appear, but in your journey, in your business, believe me, ang daming unknowns and unpredictables. And in our study, in our experience, the mother of all fears is the fear of the unknown. In fact, kaya maraming nag-quit is because of the fear of the unknown. Hindi nila alam kung may mangyayari, hindi nila alam kung yung ginawa nila last year, tutubo this year, hindi nila alam yung downline nila, na mabagal nagsimula, kung puputok o hindi. Therefore, yung kanilang emotional response, since they do not know what's gonna happen, guess what? Ang gusto natin, doon tayo lagi sa sigurado. So as leaders, let me ask you again, ano yung emotional response mo pagka may mga unpredictables na nangyayari sa network mo? At tulad na lagi kong sinasabi, the mother of all fear is the fear of the unknown. Bakit maraming taong takot mamatay? Because we do not know what's on the other side. Wala pa namang namatay, tapos nabuhay at nagkwento sa buong lipunan na ganito sa kabila. So a lot of people are afraid to die because it's not the fear of death actually. It's the fear of the unknown. Merong tinatawag na fear of public speaking. Well, the truth is, it's not about the fear of public speaking that you're afraid of, but actually the fear of the unknown, kung ano yung feelings dito sa harap pag nagsasalita ka na. So, ang mother of all fear is the fear of the unknown. Now, kung yun ang fear, yun ang mother ng fear, kailangan ba malaman natin lahat? Hindi po. Walang ganun sa buhay na kailangan malaman mo muna lahat bago ka magtuloy. Pero ang kailangan mong gawin is that emotionally ready ka dapat kahit anong unpredictables ang mangyari. Are you with me? Ano yung mga unpredictables? Hindi nagkatotoo yung expectation mo. 3 to 6 months, ang iniisip mo, kikita ka, tapos hindi pa rin ikaw kumikita. You just have to embrace the unknown until such time na maging comfortable ka sa mga hindi mo kayang i-predict. Because life itself is full of mysteries. Tama mali? Kaya hindi mo alam kung ano mangyayari. Tuloy-tuloy ka lang. Yung mga naging global ambassador dito pagka sila po yung in-interview nyo. And I can promise you that. Tanungin nyo sila. Miss Maylene, Miss Carlo, Sir Roy, Sir Mike, Sir Marco, paano po ba kayo naging global ambassador? And you will be amazed. They cannot answer you specifically how they did it. Ano pong ginawa nyo, Miss Maylene? Ang sasabihin sa inyo ni Miss Maylene, wala, umataw lang ako. Nag-OPP lang ako, hindi ako huminto. I never gave up. May commitment lang ako. Determined ako. Pero pag tinanong mo ano yung specific plan of actions that they did, they can never recall. Because the truth is, they do not know. Sir, ba't hindi nila alam? Kasi, ang pag-network, hindi mo mapipredict kung anong gagawin mo para pumutok ang network mo. Ang kailangan mo lang gawin, tumuloy ka ng tumuloy, because sa totoo lang, hindi mo malalaman kung ano yung
downline na mag-a-appear sa network mo at saang probinsya ka niya dadalhin o saang country siya mag-network. The truth is, these people did not even know na magkakaroon sila ng grupo sa Africa after 12 years sa AIM Global. When they were starting, ang alam lang nila, magbuo ng grupo. Pero alam ba nilang magkakaroon sila ng grupo sa Africa? Hindi nila alam yan, nagsisimula sila. Alam ba nila magkakagrupo sila sa Middle East? Hindi nila alam yon. Alam ba nilang magpupunta sila sa Europe for their travel incentive? Hindi nila alam yon. Ang dami nilang hindi alam na nagsisimula. Kasi yung network natin, pag ginagawa mo na, hindi mo mapipredict kung saan dadalhin ng tao ang network mo. Ang importante, lakasan mo lang yung loob mo at ready ka dapat emotionally pag lumabas yung ganyang klaseng tao sa buong grupo mo. Are you with me? Kayo sa mga nagsisimula, hindi nyo alam kung saan kayo magkakagrupo. Hindi nyo alam saan puputok. Hindi nyo alam kung saan bansa kayo magiging successful. Hindi nyo alam kung saan yung leader nyo mga anak. Hindi nyo kayang i-predict yun. Naalala ko sinabi ni Arnel kanina si Louis Gascon. Palagay niyo ba na nagsisimula si Mr. Louis Gascon sa AIM Global a few years back? Alam niyo ba na mag-OPP siya sa Papua New Guinea in pure English? No. But he just embraced the unknown. So if you want to become successful this year, dare to believe in yourself, have the courage na kahit hindi mo kaya, hindi mo alam, pero sa loob mo, you have the gut feeling na sa gagawin mo, puputok ang network mo. You just have to embrace that. Sir, hindi ako marunong mag-OK English. So what? May isa akong isang distributor, laging kinukwento ni Doc Ed, isang leader natin sa Mindanao. Hindi marunong mag-English, pero ang laki ng grupo niya kung saan-saan. Siya sa mga onliners na pinakamalaki sa Davao. Kasama siya sa top 20 under the ACI group, yung tinatawag niya yung name niya, but he is actually under AIM-1 Dragon, under DM Ebora. And his limitation is, he can speak English very well. Now, isipin niyo mabuti, i-rewind natin. Hindi siya marunong mag-English masyado. Okay, going back, ngayon, ang laki na niya, ang laki ng grupo niya sa online, pero i-rewind natin, hindi siya marunong mag-English. Kaya lang, alam niyang puputok siya sa online, alam niyang puputok siya sa ibang bansa, alam niyang puputok siya sa ibang lahi. Pero ang limitation niya, he can't speak English fluently. So what did he do? Did it stop him because of the unknown? Hindi ako marunong, hindi ko alam paano makipag-usap, hindi ko alam paano mag-English. It did not stop him. Ano ginawa niya? He just embraced the unknown. Inuloy-tuloy niya lang. Ngayon po, alam niyo kung paano na siya. Ang laki ng grupo niya. Hindi pa rin siya marunong mag-English. Pag tumatawag yung mga downline niya sa ibang bansa para magpaturo, alam mo ginagawa? Pag tumawag, FB, Messenger, o kaya Viber, sasabihin niya, the signal is very bad here. Let's just text, okay? Baba. Kasi hindi marunong mag-English. Mas kaya niyang text. At kasi pag text, kaya niya pang magpa-coach sa ibang downline niya na magaling mag-English. Kung sumagot yan. But he is very successful. Ano lesson dito? Marami kang hindi alam. Pero guess what? Hindi dapat maging balakid, hindi dapat maging obstacle yan para hindi ka magtuloy. Kasi marami kang hindi alam, pero ganyan-ganyan din yung mga top distributors natin dati. Marami rin din silang hindi alam, pero dahil nagtuloy-tuloy sila and they embrace the unknown, they are very successful. Again, what is your emotional response pag hindi ka marunong, pag hindi mo alam? Ang mga failure na tao, pag meron silang hindi alam, pag ang kanilang emotional response sa unknown, umaatras sila. Hindi ka magiging successful every time there's a unknown, the feeling of the unknown, yung umaatras ka. You just have to embrace the unknown. Kaya nga,
bakit itong leader na to, kahit hindi marunong mag-English, kahit hindi fluent, kahit takot na takot, pero dahil may opportunity sa international, ano sabi? If you enjoy and believe in what you're doing, you'll take on the emotional discomfort of the unknown. If you believe in what you are doing, if you enjoy what you are doing, then kahit na hindi mo alam kung ano mangyayari, kahit hindi ka marunong, kahit wala kang skills, tutuloy ka pa rin. Sapat na po yung naniniwala ka sa ginagawa mo para maging puhunan yan at malabanan mo yung ano. Hindi mo kailangan malaman muna sa lahat sa una. You just have to embrace it. Are you with me? Yes. Next, find clarity quickly. Ano ibig sabihin yan? Maging malinaw sa'yo kung ano yung gusto mo. Problema sa maraming mga nagdi-network, lalo na yung mga bago, hindi nila alam kung ano yung gusto nila. You know, ang pinakamadaling turuang distributor, yung sasabihin niya, Sir, ito po ang gusto kong mangyari. Paano ko po ito makukuha? Sir Jurgen, Sir Nel, gusto ko pong pumutok ang network ko. Ano po yung dapat kong gawin? Sir, yung leader ko na isa, medyo hindi po siya nakikinig sa akin, ano po yung pwede kong gawin? Ang pinakamasarap turuan ng distributor, yung alam nila kung ano yung gusto nilang makuha. Kasi bibigyan mo lang sila ng plan of action to become successful. Ang pinakamahirap turuan ng distributor, alam niyo kung sino? Yung hindi alam kung ano ang gusto niya. Yung pag tinanong mo, ano bang motivation mo? Ano bang why mo dito? Hindi ko pa po alam. Bakit ka nag-7 hits? Na-hype, na-motivate po ako, na-inspire ako, but what do you want to accomplish in AIM Global? Gusto ko rin pong maging katulad ng mga successful. Ano ba yung mga successful? Successful po sila. Yan ang pinakamahirap turuan. Yung hindi nila alam what they want. Lagi ko po sinasabi, kailangan sa isip nyo pa lang. Tapos na. Tinatrabaho na lang natin. Yes. Ulitin ko, dito pa lang, you're done. Dito pa lang done na. Dito pa lang, alam mo na, global ambassador ang gusto ko, 500,000 man ang gusto ko mag-drive ako ng puting Honda Civic. Gusto mo kung anong sasakyan, gusto mo kung anong bahay sa Camellia Home and magkano. Dito pa lang dapat, clear na. Dito pa lang dapat, tapos na. Dito pa lang dapat, global ambassador ka na. Tinatrabaho na lang natin. Dito pa lang dapat, milyonaryo ka na. Hindi yung sa isip mo, kaya ko ba ito? Yung kabila, hindi. Pati universe, malilito sa'yo. I'm telling you, you have to be clear what you want. Because if you're not clear, then the universe itself will be confused of the things that you want. Paano mo makukuha yung mga bagay na gusto mo? Ikaw mismo, hindi ka clear kung ano gusto mo. You have to be specific. And ito ang twist niyan. If you want to achieve big things, pag malalaking bagay ang gusto mong makuha, your path will be unclear and hazy. Malabo yung mga dadaanan mo. Hindi mo alam kung ano yung dadaanan mo. Hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng daang tinatahak mo. That's why, katulad ng sabi ko kanina, we just have to embrace the unknown and believe in what you are doing. Kaya maraming nagpukwit because the need or the emotional need for clarity, yun ang gusto ng tao, emotionally, gusto natin na klaro. And fear of the unknown leads people to abandon their dreams for more straightforward pursuits. But the truth, my friends, is this. Hindi nyo kailangan malaman kung anong step by step papunta doon. Ang kailangan mo lang, clear sa isip mo kung ano yung mga bagay na gusto mo makuha. Are you with me? Yes. Gusto mo makuha yung 1,000 points. Gusto mo maging global ambassador. Gusto mo kumita ng 1 million to become a member of the Millionaires Club. Of course, there are so many steps to be able to pursue that goal. Pero hindi mo alam kung anong step by step papunta doon. Again, ang kailangan lang dito, lakasan ng loob. Ang kailangan lang dito, alam mo kung ano yung gusto mo. Alam mo kung ano yung mga bagay na gusto mo makuha. That's why, bago dapat matapos ang January, maisulat nyo sa mga notebook nyo. Mailagay nyo sa
notes sa cellphones nyo, what are the things you really want to get this year? Eh, laging tinuturo sa NDO yun, yung SMART, S-M-A-R-T, na goals, SMART goals. Kailangan alam nyo yun. Ano yung gusto mong makuha this year? Let me tell you, even the top distributors, yung mga malalaki na kumikita, kung ikukumpara ko sa yung bago, itong mga malalaki na kumikita, kung tutignan nyo yung kanilang mga buhay, lahat meron na sila. Kotse, meron na. Savings, meron na yung mga yan. Investments, meron na po sila. Bahay, meron na. Educational plan for their kids, insurance nila, meron na. Lahat meron na. Pero magugulat ka dito, kung meron tao na mahihirapang mag-set ng goal, yung mga taong meron na. Tama ba? Dapat hirap na silang makuha. O kaya hirap na silang maglista. Ano pa bang gusto ko? Eh, meron na ako lahat. Pero dito ka magugulat. Itong mga taong to na kumikita na, meron na lahat. Sila pa yung kauna-unahang mga tao na klaro sa isip nila kung anong gusto nilang makuha this year. Kung sila na meron na, nagsiset pa ng goals, clear sa mind nila kung ano yung gusto nilang makuha this year, lalo na dapat ikaw na wala pang nakukuha sa buhay niya. You ask them, I'm not kidding, you ask our top distributors, what do they want to accomplish this year? They can answer you right away. But ask an ordinary distributor who hasn't made any money yet, and you ask him or her, what do you want this year? They will utter, hindi na alam. That's why you have to reflect when you go home. Ano ba yung gusto mong makuha this year? Sir, gusto ko pong yumaman. Hindi goal yan. Sir, gusto ko pong kumita. Hindi goal yan. Set specific goals and find clarity. Paano mo gagawin yun? May mga tips. Number 1, have a clear checkpoint. So you actually know what to do. Gawa ka ng checkpoint muna bago ka magsimula. Bago tayo magsimula ng hataw, bago tayo magsimula ng kung ano-anong activity this year, checkpoint muna para kang babiyahe sa malalayong lugar, i-check mo muna yung sasakyan mo. Tama ba yung air ng gulong mo? May gasolina ba? Yung mga oil, mga filters, is it, are they working well? You have to have a clear checkpoint before you even begin. Check nyo muna, check your goals. Anong goal mo this year? Pagkatapos ng goal na this year, what is your goal every 6 months? After 6 months, what is your goal every 3 months? And then, what is your goal every week or every month? You have to have a clear goal in your mind. Number 2, a hard and fast timeline. Kailangan meron kang timeline, katulad ng binanggit ko. Sa 1 year, ano yung dapat natapos mo? Sa 6 months, ano dapat yung natapos mo? Sa 3 months, ano dapat yung natapos mo? Every month, ano yung gusto mong makuha? And when we say hard, kailangan, seryoso ka. Kailangan, totoo. Hindi na extend yung deadline mo. Number 3, the right tools and systems. You have to have the right tools. To be able to get your goals, kailangan clear sa inyo kung ano yung tools na kailangan yung gawin to become successful. Marami tayong tools, but I'd like to divide it into 2 forms. Unang tool, yung tools na kailangan mo sa field. Yan yung offline, yan yung hindi ka nag-online. Kailangan mo rin ba ng tools sa field? Yes or no? Ano yung kailangan mo sa field? Pag nag-OPP ka sa field, ano yung kailangan mo? Ha? Ang dami. Ano yung tools? Cellphone, kailangan mo a nice pen, kailangan mo ng white paper, kailangan mo ng clear book. Yan yung sa field. Yung mga nagawang party sa inyo, kailangan nyo ng maliit na whiteboard. Yung iba sa inyo, may projector na maliit. Yung iba sa inyo, merong Manila paper. Huwag na kayong gagamit ng mga... Yung iba kasi pag nakikita ko nag-OPP hanggang ngayon, ginagamit yung likod ng kalendaryo. Alam niyo yung likod ng kalendaryo? Yung puti? Pinabaliktad. Bili naman kayo ng maayos-ayos na white paper, na Manila paper o kaya kartulina. Kaya niyo ako, huwag na kayo gagamit pag nag-OPP kayo, yung babaliktarin niyo yung placemat ng Kenny Rogers o kaya ng Shakey's. O OPP, o makikita mo,
babalik na rin yung checklist. Doon mag-uuwi, wala man lang baong bond paper. O kaya yung tinatawag ni Bong na kokomban. Dapat may baong man lang yung kokomban. Kasi yung prospect mo, hindi mo alam na yung presentation mo, inuuwi nila minsan yan. Naka-experience ba kayo ng gano'n? Yes. Yung pagkatapos mo sulatan, pwede mo akin na lang to. Eh kung nagsulat ka sa likod ng shakies, yung papel, yung Kenny Rogers, ang pangit. Are you with me? Sa online, ano yung mga tools na kailangan nyo? Maayos na cellphone, maayos na internet connection, maayos na tablet, laptop, or whatever. Maayos na PowerPoint presentation, maayos na mga pictures, maayos na copy ng marketing plan. Ang dami mo kailangan i-prepare. System, mga kaibigan, itong system na to, maraming mga grupo may kanya-kanyang system. And it's very important na pag ikaw, distributor ka, meron kang specific system na sinusunod. Tulad yan, ang dami-daming mga grupo, they're coming up with a lot of system. Like Healing Project, from Masterminds, we have Plug and Play. Yung iba pa, may iba pa pang mga kung ano ng mga system. Sa system na to, kung you belong to a certain group, kailangan yung group na yon, if you decide to really do this business and talagang seryoso ka, kailangan isang sistema lang ang sinusunod mo. Hindi pwedeng chapsuy. Alam niyo yung chapsuy? Yes. Yung iba-iba, kunwari may nakita kang ganda nung ginagawa mo na, kopyahin ko nga. Mamaya may nakita ka na namang magandang ginagawa nun, kopyahin ko nga. Mamaya may nakita ka na namang ibang grupo, mukhang effective yung ginagawa nila, kopyahin ko nga. Bigyan ko ng example Kasi umiikot kami sa buong Pilipinas. May isang grupo, magugulat ka, may isang grupo. Like for example, I went to Bacolod. Yung lumalaking group ng Bacolod, when they were starting in online marketing, ang mga nakuha nila para pumutok sa online nila, mga OFW. And guess what? Nung kinuha nila yung OFW, yun ang tinap nilang market. It was a good market for them. But eventually, nag-die down yung OFW nila, kaya nag-shift sila ng market. They did Africa and Papua New Guinea. Now mga kaibigan, ngayon, ang market na nila, ang grupo na nila, karamihan, Africans and taga Papua New Guinea na. Wala na silang OFW. And if I ask them what happened, eto tinatanong, kaya sagot sa akin, Sir, ang bagal ng OFW namin. Hindi kami makaduplicate. Hindi kami makagawa ng malaking grupo, kaya nag-shift po ang group sa Africa and Papua New Guinea. Sa grupo ko ngayon, wala na pong OFW. And they are doing well with Africa and Papua New Guinea group. Yung OFW, hindi na daw. Now, ba't ganun? Whereas meron namang grupo, akong nakakausap, alam nyo, saan sila putok? Sa OFW naman. Hindi naman daw sila makabutas sa ibang bansa. Sir, ang grupo namin, puro po OFW. For unknown reason, hindi kami makabutas ng ibang lahi. Hindi kami makatawid. Can you imagine the facts? One group, hindi makabuhay sa OFW. Malakas sa ibang lahi. Another group, ang lakas sa OFW, hindi makabutas sa ibang lahi. Ba't ganun sa palagay nyo? May mali ba doon o wala? May mali, wala? Wala akong mali doon. Parehong tama yun. Kaya lang, kung saan nila gamay yung sistema, yun ang ina-apply nila ang system. Are you with me? Yes. So walang mali dyan. Kaya mahirap yung ang dami yung ina-adapt na sistema. If you want to become successful, just stick with the one particular system. Huwag kayong magpapachapsuy. Malilito kayo. Because too much information will lead to what? Information overload. Pag ang dami mong information, hindi mo na siya magawa ng actual. Hindi mo na siya ma-apply ng tama. Kaya meron danger ng overtraining. Sabi mo overtraining. Overtraining. Mamaya pag-uusapan natin yan. Next, a support structure. Support system. Kaya importante po yung ang isang grupo merong sinusunod na sistema kasi pag may sistema, merong support structure.
May uplines na sinusuportahan yung grupo. In fact, pagdating ng panahon, hindi na tao ang susuporta sa'yo. Ang susuporta na sa'yo, sistema na. That's why the big leaders here will understand what I'm about to say. Most successful groups are not personality-driven, are not leadership-driven. Most successful group are system-driven. Sabihin mo, system-driven. System-driven. Yung system-driven na yun, yung may sinusunod na lang ng sistema, kahit hindi ka marunong, yung sistemang yun ang nagiging support system mo hanggang maging successful ka. And I'm very happy to tell you, ang culture na dinidevelop natin sa buong AIM Global is a culture of system-driven. Which means, kahit sinong distributor, kahit kaninong grupo, new networker or bagong networker, mag-join lang sa AIM Global because napakatibay ng support system, system-driven tayo, lahat ng tao pwede maging successful sa negosyo natin basta susunod lang. Kaya sabihin mo sa katabi mo, sumunod ka lang. Sumunod ka lang. Sa kabila naman, sumunod ka lang. Sumunod ka lang. Yung isa sa mukha niya ginanon, sumunod ka kasi. Sa balikat lang, ikaw na, wag sa mukha. So again, Kasi partner mo. fellow distributor, dear distributors, Solo ka lang. Sunod-sunod lang. how do you plug into the system? Ikaw ba may konting bayad yung sistema na susundin mo umaaray ka na kaagad Ayoko mag-enroll dyan. Alam mo, hindi yung mahal Huwag kang matakot sa ilalabas mo. Matakot ka sa hindi papasok pag hindi ka naglabas. Ulitin ko. Ha? Huwag kang matakot sa ilalabas mo. Matakot ka sa hindi papasok kasi ayaw mong maglabas. Kaya pag may mga training, huwag na kayong yes, offline ka na lang. Kasi ang binabayaran mo, sistema. So how do you plug into the system? Enroll to a particular system, be affiliated with a particular system, a system that you believe in, a system that you will know, you will grow. Sumama ka sa ganun. Next. Ayan. Learn with a purpose. Sabihin mo, learn with a purpose. Learn with a purpose. Matuto ka ng merong purpose. May kang dahilan bakit yung gusto mo matuto. When you seek learning, it should be purposeful. Thus, what you learn should clearly connect with your interests and goals. Ano ibig sabihin nito? Hindi ka lang dapat natututo dahil gusto mong matuto. Hindi ganun. Dapat gusto mong matuto kasi meron kang purpose. Ano ba Tagalog ng purpose? Ha? Dahilan ba? Roy, meron ka dapat dahilan. Ano ibig sabihin nun? Kunwari, nung ako po nagsisimula sa network, hindi ko lang gustong matuto. Gusto kong ma-master yung natututunan ko. Ganon. Kunwari, gusto mong matuto, hindi lang dahil gusto mong matuto. Gusto mong maging magaling na network distributor. Do not just learn for the sake of learning. You have to learn with a purpose. Anong purpose? Anong dahilan mo ba't gusto matuto? Andyan yung gusto ko maging professional networker. I don't want to be an average networker. Well, let me tell you this. Huwag kayong matuto bilang average networker. Dapat maging above average kayo. Kasi pag above average ang galaw mo, ang kita mo, pang above average din. Nagets niyo ako? So, learn with the purpose. Marami tayong nakita niya nung college tayo, nag-aaral lang for the sake of learning. Pero wala silang passion sa pag-aaral. So, importante, kaya nyo gustong matutunan to kasi gusto nyo maging master. Gusto nyo maging magaling. Gusto nyo maging icon. Sabihin nyo icon. Icon. Sino gusto maging icon sa networking? Taas ang kamay. Sino gusto sumikat? Taas ang kamay. Sino gusto maging mentor? Taas ang kamay. Yun dapat ang gusto mo. Yung kaya mo gusto matuto para pagdating ng panahon, maging mentor ka at makapagturo ka rin ng ibang tao. Do not just learn for the sake of learning. Samahan nyo ng dahilan. That's why it should be connected to what you want. Gusto mo ba maging mentor? Gusto mo ba maging speaker? Gusto mo ba maging master? I-connect mo yung pag-aaral mo sa mga bagay na gusto mo para hindi ka tatamarin.
Number 4, ito medyo jargon to, but pasisimplahin ko lang. Focus on context-based learning. When you see the encyclopedia or dictionary about context-based learning, ang ibig sabihin ng context-based learning is learning or teaching using real life or fictional examples in a teaching environment. Ano ibig sabihin nun? Mag-focus ka dun sa mga learning na kaya mo ma-apply sa totoong pag-network mo. That's why, napaka-importante at napaka-importante at napaka-halaga nung mga training na meron tayong tinatawag na mga role model training. Actual application. Wala nang pinakamagandang training kundi yung training na nagagawa mo ng actual. For example, sa online. Paano kayo tinuturuan sa online? May nagtuturo ng online sa whiteboard, sa screen, pero lahat ng estudyante may laptop, tapos actual learning. You get what I'm saying? Huwag muna kayong mag-deviate sa mga learnings na hindi connected sa networking. You try to streamline the information you need. Ang kailangan mo lang gawin dito, lahat ng malaman mo, lahat ng matututunan mo, kailangan konektado muna sa networking lahat. Because the truth is, there is so many information out there. Ma-overwhelm ka, mabibigla ka, mabibilaukan ka sa dami ng information. Because hindi mo ma-absorb in one sitting or even in one reading. Kaya ang importante po dito, tanungin nyo yung mga mentors ninyo kung ano muna ang dapat nyong matutunan sa age mo, sa edad mo, sa maturity mo sa AIM Global. Are we clear? Yes. Pag sinabi ng apply nyo, huwag ka muna umattend dyan kasi komplikado yun. Huwag ka muna umattend. Pag sinabi ng apply mo, attend ka ng LS, bagay na sa'yo ang Leader Summit, attend ka. This coming January 23 and 24. Yun. 24, 25, there will be a Leader Summit in the head office sa 24 and 25. If you want to register at SE ka na, you register under Hana. Tama ba? Dito ba si Hana? Ayan, register po kayo sa head office. Ang bayad po nun is 1,500 pesos, inclusive of meals and everything. Ang Leader Summit is the only occasion where we, the Vice Presidents, together with the Board of Directors, nagko-conduct kami ng 2-day training. Magkasunod na araw. So, ibang training to, ang tawag dito, experiential training. So, context-based yon, context-based learning yon because maraming mga real-life scenario, maraming mga actual na practice matututunan kayo sa Leader Summit na hindi natututunan sa mga seminars na regular na ginagawa natin sa head office. So I'm telling you, when your upline tells you to attend this training, to attend the training, attend ka dyan. Pag sinabi niya huwag ka muna umattend sa training na yun. Pag sinabi niya umattend ka ng kick-off training, umattend ka dapat ng kick-off training at huwag kang malilate. Kasi magmula po ngayon, we will set the tone this year. We will always start on time starting here. Ang next occasion natin, mark your calendars, February 11 will be our Profit Sharing and Silver and Executive Awards Night, same venue, Mall of Asia. Kaya Profit Sharing, Silver Executive Awards Night, Silver Executive and Gold Executive, meron tayo dito malaking rally na naman, and you have to come on time. So, doon muna kayo mag-focus, context-based. Yung ma-apply nyo muna sa pag-network ninyo. Anything else outside, huwag muna kayong mag-deviate. Paano gagawin? For example, the system is simple. Number 1, learn a concept. Ano ang pinag-aaralan nyo sa AIM Global? Anong ginagawa natin sa AIM Global? Ano yung concept dito? Ano tawag? Sabihin mo, networking. Baka pati yun, hindi nyo alam kung anong concept. Ano yung concept natin? Ulit. Ano yung concept natin? Networking. So, ang concept, learn a concept. Pag-aralan mo yung networking. Number 2, practice and use that concept in a real-world scenario.
O di, natututo ka ng prospecting, natututo ka ng invitation, recruiting, answering objection, presentation, closing a deal, follow-up, meeting after meeting. Yan yung concept eh. Ang next na gagawin mo, apply that. Because baliwala yung matuto ka, pero hindi mo i-apply. Pagkatapos mong i-apply, ano gagawin mo? Punta ka sa mentor mo. Tama ba yung ginawa ko sa'yo? Pagkatapos mo mag-OPP, first presentation mo, na-reject ka. Punta ka sa apply mo, apply. Yung first OPP ko, ayaw. You get a coaching and feedback. Sasabihin ng apply, baka naman masyado kang matagal kasi sa ilang minutes ka nag-OPP. 3 hours ko. Doon pa lang, supply ka na. Gutom na yung kausap mo, hindi ka pa naintindihan, 3 oras ka ba naman? Ilang oras ka sa company profile? 1 hour. Ilang oras ka dun sa marketing plan? 1 hour din. Ilang minutes kang nag-closing? 1 hour din, kaya 40 hours. From there, yung coach mo, yung upline mo, tuturuan ka ng tama. Pag nakita yung dapat i-correct sa'yo, ano gagawin mo susunod? Repeat, without making the same mistake. Ulitin mo lang. Ganun ba? Matagal pala yung 3 oras? Sige, sa susunod. Sabi ng upline mo, gawin mo lang sa susunod, 1 hour lang. Tapos na lahat. Pinakamatagal na 1 hour and 15 minutes. Sige, apply. Ano gagawin mo? Repeat! O wag ng 3 oras. Ilan na gagawin mo? 1 hour and 15 minutes. After you did that, go back to your coach again and get feedback. Sabihin mo, apply. Ba't ganun? 1 hour and 15 minutes naman, hindi pa rin nag-join. So sabi mo, wag 3 oras, ngayon, 1 hour 15 na lang. Hindi pa rin nag-join. Tinanong mo, gaano mo katagal in-explain yung product? Yung product, lahat na-explain ko po ng 1 oras. Ilang minutes ka nag-OPP? 5 minutes to. Ilang minutes ka nag-closing? 5 minutes din. Tapos yung huling 5 minutes, paalaman na kaya 1 hour and 15 minutes. Ano binili? Kape po. Ilang box? 1 sachet. Are you with me? Paano bibili ng global pack yun? 1 oras kang nagbabad sa produkto. Ano bibilin sa'yo? Di produkto. Where energy flows, attention goes. Kung saan ka nag-focus, yun ang makukuha. Are you with me? So natuto ka na naman. So ano na naman gagawin mo? Repeat ka na naman. Without doing the same mistake. Ganun po ang context-based learning na karamihan ginagawa na ng marami sa atin. Yung mga hindi pa kong ginagawa yan, start doing it. Next, i-apply mo yung natutunan mo. I-apply mo. Ngayon, ano sabi ni Anthony Robbins? If you want lasting change, you've got to give up this idea of trying something. My friends, if you want to really become successful in this business, stop trying. Tapos na dapat kayo sa trying. Sino pa dito yung sinusubukan ng AIM Global? Yung kahapon, nung makalawa o last week nag-join, kung ka-join nyo lang po, okay lang yung motivation na I'm just trying this business. But if you've been here for more than a month already, please, stop trying. Dapat hindi mo na sinusubukan to. Dapat committed ka na gawing successful ang sarili mo at matapos hanggang finish na. Yes! Tapos na tayo sa trying. Tapos na dapat tayo sa trying stage. Kasi iba yung, di ba pag may tinanong ka, kumusta ka dyan sa AIM Global? Eto, sinusubukan ko lang. Versus dun sa, kumusta ka dyan sa AIM Global? Eto, I'm very committed. Talagang tatrabuhin ko to hanggang maging global ambassador ako. Sa dalawang statement na yun, ang laki ng pagkakaiba, di ba? Pag may inibitahan ka, pwede ka bang pumunta sa birthday ko bukas? Tapos ang sagot, I'll try. Palagay nyo ng klaseng commitment yung I will try. Darating o hindi? Hindi. Pero pag sinabi mong, pwede ka bang pumunta sa birthday ko bukas, may malaking handa, etc. Sige, pare, pupunta ako dyan. Committed ako pumunta dyan. Alam mo darating. Same way with business. Tapos na dapat kayo sa trying. Please, ang unang nag-fail sa business na to, yung lagi kayong nasa trying stage. Iba ang galaw mo pag trying ka lang versus dun sa super committed ka. So stop trying. Tama yung trying na motivation, pero tama po yun sa una lang. Pero kung 1 year ka nang sumusubok, may mali na sa'yo.
Dapat ginagawa mo na to, dapat determinado ka na, dapat committed ka na. Dapat, committed ka, katulad nila, Mr. Randel kanina, committed kang maging champion at hindi mo sinusubukan na lamang. Oh, get a teacher. This is very important. Now, I like what Lao Tzu has said before. Sabi niya, when the student is ready, the teacher will appear. You know, totoo yan. The universe will give you the right people, the right things for you to learn. Pag committed kang matuto. You know, pag committed kang matuto, the right teacher will appear in your life. For unknown reason, ilalagay ka sa mga taong kasing frequency mo, kasing vibration mo. Ilalagay ka, ididikit ka sa mga ganong klaseng tao. You don't need to know how, but the universe will lead you sa mga tao makakatulong sa'yo pag gigil na gigil ka sa gusto mo. The right people will just pop out. Minsan, alam mo, yung right people hindi lumalabas sa buhay mo. Hindi ka naman committed kasi. Hanggang ngayon, duda ka pa eh. Hanggang ngayon, hindi ka gigil na gigil. I can attest myself from hundreds of my experience na totoo to. When the student is ready, the teacher will appear. Minsan may mga ganito akong epiphany, experiences. Pupunta ako sa bookstore. Bago ako pumunta sa bookstore, mga few weeks ago, may gusto akong matutunan. May gusto akong concept na pag-aralan. Halimbawa, may gusto akong pag-aralan tungkol sa business o kaya may gusto akong pag-aralan tungkol sa management. Mga a few weeks back, iniisip ko, paano kaya yung tungkol sa business development? Because my department is about business development. You know, one time, pupunta ako sa bookstore. Guess what? Di ba ang dami mong hinahanap na libro? Tama ba? One bad thing about malaking bookstore, ang daming libro. Pero you know what? Pag may gusto kang matutunan, pagka gusto mong matutunan ng isang concept, ang dami kong beses na ganito. When I go to bookstore, a particular bookstore, naghanap ako ng libro. Biglang may mapag-pop out somewhere. Na yun yung concept, yun yung idea, yun yung topic na hinahanap ko. At yung mata ko, doon ako dinadala. Na ang dami ko namang makikitang libro, pero doon ako matutuon sa libro yun. Nag-get yung ibig ko sabihin? Doon sa unang networking namin ni Larnel, ang upline ko, girlfriend ng best friend ko. Kasi ni-recruit ako, kasi in-spill over ako eh. Ang nag-recruit sa akin ang pangalan, June Quintana. Si June, in-spill over ako sa girlfriend niya kay Glock. So Jurgen, si Glock. Si June K. Ang nag-recruit kay June K, hindi naman niya kababata, pero kakilala niya. Ang pangalan Edwin. Na nagkakilala sila sa gym, parang gano'n. Ang nag-recruit kay Edwin, kababata niya sa Paco. Si Francis Miguel. Si Francis Miguel ang nag-recruit sa kanya, tatay niya si Tony Miguel. Yung Tony Miguel ang nag-recruit sa kanya, boss niya sa Asia Brewery, si Roy Gonzales. Si Gonzales ang nag-recruit sa kanya, yung owner ng company namin. So layo. But you know, when the student is ready, the teacher will appear. Guess what? Ako mismo, hindi naman ako direct ni Upline Francis, hindi niya ako recruit talaga, hindi niya ako kilala. But guess what? Si Sir Francis ang nagturo sa akin paano ang proper network marketing. Are you with me? Together, of course, with the help of my other uplines, we were mentored all together by Francis Miguel. How does that happen? How did that happen? May tip ako sa inyo mga downlines. Kung gusto mong tutukan ka ng upline mo, pakitang gilas. Yes! You know, ang kaya ko ipagmalaki sa inyo nung nag-network ako, hanggang ngayon kaya ko sabihin eye to eye to anybody. Hindi ako sakit ng ulo ng upline ko nung ako'y downline. Hindi ako pabigat sa upline ko. Hindi ako pa-soft. That's why kung gusto mong bigyan ka ng time, many of you would want to ask time from your uplines. Hindi naman ako tinututok. Paano ka tututukan? Wala ka naman dalang downline. Wala ka namang activity. Nagpapakita ka once a month. Pag nagpakita ka pa once a month, pagod na pagod pa itsura mo.
Ang laya. Tapos gusto mo tutukan ka. Are you with me? Pag nakita kasi ng mga upline na masigasig ka, na talagang committed ka, kahit hindi mo sabihin tutukan ka, bibigyan ka ng oras yan para pumutok ka dito sa inyo. Yes! When you're ready, you will attract the right mentors in your life. When the student is truly ready, pag magaling ka na, eventually, the teacher will disappear. The teacher, hindi ibig sabihin niyang kailangan actual or physical. A teacher could be an online mentor, books, journals. Ang pagkakaiba lang kasi pagka-physical na mentor, you get relevant feedback right away. You get straightforward answers. Hindi katulad pagka-libro mentor mo, maghahanap ka pa eh. Babasahin mo muna yung isang makapal na libro bago mo matutunan yung isang particular na topic. Hindi katulad pagka-actual na teacher, actual na mentor, apply mo talaga, direct to the point ang magiging sagot nila. Are you learning? Repeat until your learning becomes unconscious. Learning something new is all about memory and how you use it. But once you're proficient, you can perform a particular skill automatically. Kailangan maging unconscious. Okay? Yung pag-aaral. Ibig sabihin, habit na. Tulad ng sinabi ni Sir Arnel kanina. Automatic na yun. Pag may kick-off training, kahit di ka sabihan natin, wala nang pilitan. Ang mahirap kasi sa negosyo natin, training pa lang pinipilit ka pa ng upline mo. Pagyaman pa kaya? Bago yun. Bago yun yung kasabihan na pag-attend nga ng training, di mo magawa, pagyaman pa kaya? Bago yan. Hindi, dati na pong kasabihan yan. Totoo naman kasi, di ba biblical? It's even biblical. You'll never be afforded with bigger tasks if you cannot accomplish smaller tasks. Hindi ka bibigyan ng malalaking bagay kung yung maliliit na bagay hindi mo kaya tapusin. Eh pag training, pag upo ng 4-5 oras, di mo magawa. Pagyaman pa kaya, yaman mas mahirap ang pagyaman. So dapat, unconscious na yun sa inyo, habit na sa inyo yun. Number 8, set specific goals with our timeline. Pinag-usapan na natin to. Kaya ako ginawang ganyan yung presentation because I want you to learn the concept of sowing and reaping. Kung ano yung tinanim ng mga tao noong 2014, inaani nila yan ngayon 2015. Yung tinanim ng 2015, inaani nila ng 2016. Yung tinanim ng 2017, and so on and so forth. But I'd like you to be clear about this timeline. And one classic example is, of course, well, Mylene and Danny over here. And Mike, this lovely couple are enjoying their lives right now. They've accomplished a lot. They've helped a lot of people along the way. They are pioneers. Isa sila sa mga pioneers sa business na to. And their success is just so tremendous. And they've inspired so many people. 12 years. Bibigyan ko kayo ng timeline, 12 years sa AIM Global. From 2005, early of 2005, kasi officially nag-start ang AIM Global. September of 2005, although informal, pero formally, they've started 2006. So 2005, 2012. Now, tignan niyo mabuti itong concept na to. 12 years na sila. Palagay niyo, sa meron sila ngayon, ilang years kaya silang nagtanim para magkaroon ng malaking grupo sa Pilipinas at sa buong mundo? Sa 12 years. Ilang years silang nagtanim na talagang hataw, OPP dito, OPP dyan, puyat dito, puyat doon, recruit dito, recruit dyan. Ilang years kaya sa palagay niyo nagtatanim sila na hindi sila kumikita pa ng malaki sa palagay niyo? Sa 12 years. Buong 12 years. Ha? Buong 12 years kaya silang nagtanim na hataw, puyat, bla bla bla. Recruit ng recruit kasi hindi pa kumikita sa buo o hindi? 6 years. 6 years kaya silang nagtanim. I don't think so. Probably 3 years. 3 years na tanim. Walang pahinga, walang family day, walang Sundays, sakripisyo.
trial and error, heartaches, pains, attrition, tumaas, bumaba ang cheque, pero tumuloy pa rin. Sabihin ko na sa 12 years na yan, 3 years yung buhos. 3 years minus 12 years. Or 12 years minus 3 years. Ilang years? 9. Kung 3 years silang nagtanim, ilang years na silang umaani? 9. Tapos na ba yung ani nila? Ano ba naman yung 3 taong kang nagtanim? Puyat, hataw, buhos lahat, kung habang buhay mo naman. Yes! Tatlong taong tanim, habang buhay mo. Tapos na ba silang umani? Hindi pa. I have good news for you. They are just starting. Kung ano yung nakikita nyo ngayon, simula pa lang ng inaani nila. Let me ask you, sulit o sulit na sulit? Alam mo lang na hindi sulit, nung nandun ka pa sa first 3 years, ang lumalabas sa bibig mo, ang hirap. Puisi. Tinutukan ko na wala, lumipat, ayaw. Minahal ko, sinaktan lang. Binigay ko buhay, pinakain ko sa bahay, pinamasihihan ko, mawawala ang lintik. Sakit! 3 years silang bumuhos, pero hanggang ngayon inaani nila. Friends, what is 3 years? Nahihirapan ka pag yan ang stage mo. Pero pag umaani ka na, mahihiya ka eh. Ang sasabihin mo, ano bang ginawa ko? Ba't ganito buhay ko ngayon? Ang tiyalak-tiyalak. Pag umaani ka na, parang yung pinaghirapan mo, kapuringgit nung inaani. Ikaw mahihiya. Ang sasabihin mo, ano bang ginawa namin? Natutulog na may pumapasok pa. Ikaw mahihiya na, ano ba naman to? 5 bangga na naman. Pero nung ikaw na yung nasa 3 years pa naman, ano ba naman to? Walang kabangga-bangga. Are you with me? Yes! Ang utak networker ay hindi utak empleyado. Mahihirapan ka dito pag yung traditional way of thinking in-apply mo sa global. Pag short-sighted ka, dito dapat meron kang tinatawag na postponed gratification. Delayed. Hindi ka tulad kasi pag employee ka, mindset mo, 15-30, 15-30, 15-30, December, 13th month pay and year-end bonus. Sa networking, hindi ganun. Dito magbibuild ka muna at hindi mo alam hanggang kailan ka magbibuild. Pero pag na-build mo na, habang buhay mo namang aanihin ang pinaghirapan. Oh. Last, tracking and accountability. If you want to accomplish your goal this year quickly, kailangan, meron kayong namomonitor kayo. Nagpapamonitor ka. And you're being accountable. Pag sinabing being accountable, it's your obligation, it's your commitment to take or accept responsibility for your action or lack of action. Pag sinabing accountability, tanggap mo ikaw ang responsable kung may nangyari sa'yo o wala. Kung kulang o sapat yung action na ginawa mo. When performance is measured, performance improves. Kaya nga minomonitor kayo ng apply nyo, hindi para sa kanila. Kaya ka minomonitor, sinusukat ilan ang payin mo para mag-improve ka, para ma-challenge ka. When performance is measured and reported, the rate of improvement accelerates. Part yan ng system ng bawat grupo sa inyo. May measurement. Kaya nga sa trabaho, merong tinatawag na PA, performance appraisal. This is being accountable. Clarity is what creates motivation. Pinag-usapan na natin yan. Tracking is creates awareness. Pagka nagmo-monitor ka, tracking yung sinusukat. Nagiging aware ka na, ay, kulang pa pala ako. Ay, puro pala strong leg ang lumabas. Nagpasok na yung month na to. Dapat makahanap ako ng pairing ko. Kasi ang lumalabas, ang umahaba, puro na lang strong leg.
Kailangan pala mag-open ako ng bago. It creates awareness to your pagka merong tracking. And reporting creates accountability. Pagka sinabi ng apply mo, nakailang points ka na, nakailang pay-in ka this month, you become accountable. Apply. Kulang kasi medyo hindi ako umataw. Medyo sablay ako dun sa 10 points, hindi ako makahabol sa January 30. You know, may ang cut-off natin sa February 11, by the way, for the SE and GE awards will be this coming end of the month. January 31 ang cut-off natin. So, you know, importante to. Yung upline mo is monitoring you, tapos ikaw naman nagre-report kung ilang points ka na. I know a lot of leaders here, gumagawa kayo ng chat room para doon kayo nagmo-monitor kung ilan na. Because that creates accountability. Malalaman mo kung ilan pa yung hahabulin mo. Now, create or having this tree will help you progress quickly. Are you learning? Yes. My last topic, ladies and gentlemen, will be about motivation and discipline. Dito medyo maraming nalilito. Dito medyo maraming nagtatanong sa amin, upline, motivated naman yung downline ko, ba't nawala? Upline, bakit yung downline ko? You know, makikita mo, ang lalim naman ng why niya, pero nag-quit pa rin. Because there's a difference between motivation and discipline. And we cannot, if you want to become successful, you cannot just focus on motivation. You must have the discipline. Can you say discipline? Discipline. And one of the most misunderstood word in networking is the word discipline. Hindi natin alam yung importance. Now, I want you to apply this because motivation, master ng networkers. Yung discipline, medyo tayo kulang. But if we have these two potent combination, pag pinaghapsama, dito tayo puputok ng gusto. Now, let's define. What is motivation? Ayan. Of course, we all want to be motivated. We all want to be disciplined at the same time. You might be thinking, what's the difference? Ayan, pag-uusapan natin. Lalo na ngayong New Year. Bigyan ko kayo ng senaryo. At beginning of the year, pagsimula, ang mga tao merong tinatawag na New Year's resolution. Ang panibagong term ng New Year's resolution, New Year's motivation. At the beginning of the year, you're motivated to make some changes. Ano yung mga changes na yun? Yung iba, to find more prospects this year, hahataw ako, dadaming prospect ko, numbers game, pararamihin ko. Ayoko nang matulad ako last year. Gusto ko this year, mas marami. Probably, or New Year's resolution, I would like to lose some 30 pounds. Kasi lumaki ako. Mag-e-exercise ako araw-araw. And hindi lang ako attend ng training. Gagawin ko, magbabasa na rin ako ng mga libro. Nung sinulat mo yan, new beginning, guess what? You're very excited. Na ngayong January, excited ka. Kasi yun ang New Year's resolution mo. Ang ginawa mo, dahil yun ang goal mo, nag-enroll ka na sa gym. Yan, marami akong kilalang ganyan. Kumuha pa ng instructor. Yung iba, bumili pa ng bagong tsapatot. Tapos pinicturean pa. Pinos. Seryoso na to. May mga ganun. May kilala ako. Binalikan yung bike niya. Bagong calibrate na. Seryoso na daw. Nagpa-picture. Tapos gusto mong matuto, pumunta ka sa Power Books, National Bookstore. Kumuha ka ng membership kasi bibili ako ng maraming libro sayang naman yung 10% discount. Kumuha ka ng discount card. Galing! Tapos pinost muli sa Facebook, bagong membership, Power Book, National Bookstore, post ulit. I will read 2 to 3 books every month this year. Fast forward, pagdating ng Marso, you've realized 2 libro pa lang ang nababasa mo. Parehong hindi patapos. Hindi ka na pumupunta sa gym. Yung bike mo flat na naman. Kasi hindi nagagamit. Tapos tinignan mo yung genealogy mo, walang bagong direct. Ba't ganun? Lagi na lang sira ang New Year's resolution. Pero ang ganda ng plano. May explanation, ba't ganun? Motivated ka lang nung nagsisimula.
pero wala kang disiplina para tumuloy. Marami na rin sa inyo, motivated ka lang. 7 heads, 15 heads, yayaman na ako. Pero wala kang disiplina para ituloy. Importante motivation pag may gagawin ka. Pero para tumuloy ka, kailangan mo ng matinding disiplina. Ano yung pagkakaiba? Ito yan, pagkakaiba niya, ngayon mo malalaman, kaya pala hindi tumatagal ang motivation. Kasi, emotion siya. At ang emotion, nagbabago. It's okay, pupunta ka sa gym if you feel like doing it. Pero pag tinatamad ka, pupunta ka hindi. Gusto mo magbasa ng libro, babasa ka, kaya lang yung tinignan mo yung relo mo, uy, Netflix na. Yung series ng Netflix pa, mamaya na yung libro, Netflix muna. Episode 1, Series 6, nung nanonood ka. Last na episode 7, balikan ko yung libro. Last 7 na talaga. Pagdating ng 7, bitin na. Napapansin nyo ba yung mga series? Sa dulo laging bitin. Who is it? Pagkatas ng 7, last na to, 8. Game of Thrones, 8 talaga, last na. Pagdating mo sa 8, alas 4 na, last na to, 9, alas 4 ng madaling araw na. Before you know it, alas 6 na ng umaga bago ka matulog. At ang iniisip mo, hindi yung librong nabasa mo, yung Game of Thrones. Ano kaya yung susunod sa kanila? Are you with me? Yes. Motivation is the emotion of wanting to do something. You might wish that you were motivated to go to the gym or to find new prospects. Of course, you're motivated to go fishing if you love fishing. There are many ways to create motivation and motivating yourself, but believe me, motivation is only good sa simula or at the beginning. Discipline is doing the things that needs to be done regardless whether you feel like doing it or not. Ako ang pinaka-simpleng definition ko ng discipline. Discipline is doing things even if you like. Discipline means doing things that even if you don't like doing it, you still have to do it. Sa Tagalog, ang disiplina ay paggawa ng mga bagay na kahit ayaw mong gawin. Yun ang disiplina. So, pag may motivation ka pero walang disiplina, yari ka na. Kasi ang hirap eh. Because most of the time, we don't want to do prospecting. Most of the time, we don't want to go to this. Ang hirap mag-gym. Ang hirap, kaya niloloko ko ni Arnel. Iisa po yung gym namin sa bahay. Inaabutan niya ako minsan sa gym. May instructor pa ako. Namumutla na ako eh. Abs? Ay, naku po, ang abs. 30 minutes ang inuubos ko sa abs. Para lang hindi, kasi di ba, ayoko kasi nung malaki tiyan tapos lubog ang dibdib. May ganun eh. Hindi ko pinatatamaan yung nasa harap. Ha? So, ang hirap, tama ba? Uubos ako 30 minutes. Abs pa lang. Tapos lolokohin ko yung daughter ko. Sasabihin ko kay Chelsea, look, Chelsea. Sasabihin kasi sa bahay, karamihan nakasando lang ako. Pagkakain kami, lolokohin ako ng pangalawa ko. Dad, you're so fat. Sasabihin ko na. No, look at my abs. Papakita ko sa kanya. Sasabihin niya, abs. Big stomach, abs. Big stomach. Yung pala ibig sabihin ng abs. Big stomach. Loko-loko. 30 minutes sasabihin ng abs. Ang hirap. Ang hirap nung puyat ka nung gabi, schedule mo ng gym, pupunta ka. Doon po, hindi na motivation ang kailangan kasi masakit. Ang sakit mag-gym, ang sakit magbuhat. Palpitate ang katawan mo. May time pa nahihingaling ka para ka magbablackout. I'm telling you, ang hirap. Ang hirap palitan yung white rice ng brown rice. Para kang kumakain ng karton pag brown rice. Ano ba naman po? Mas masarap po yung white bread kaysa sa wheat bread. Ang hirap. Pero dahil pag may disiplina ka, it means doing things that even if you don't like doing it, you still have to do it. What if you apply that kind of attitude in your life? Ano ang collateral benefit? Pag nag-gym ka, kahit na ayaw mong gawin, ginagawa mo. Pag may ganung disiplina ka, lahat ng challenges sa buhay mo, kaya mo nang lagpasan kasi na-develop mo. Yes! So bakit ako nag-gym?
Hindi ako nag-gym just for gaining weight, but it's developing a discipline. Nagets niyo ba ako? Kaya huwag niyong titignan yung mga nag-gym na nagpapalaki lang ng katawan. Hindi. May underlying benefit yun. It's the discipline required to gain that weight. And kung kaya mong gawin yun sa weight gain, kaya mo rin sa business. Tama ba? Kaya mo rin sa iba't iba. Kasi meron ka ng disiplina. So ano gagawin mo para ma-develop yung disiplina? Halimbawa, pagbabasa ng libro, dami ko minimentor na ganyan. Sir, ayoko po magbasa, hindi ako natututo. Wala akong matutunan. Hindi naman importante yung may matutunan ka eh. I-develop mo muna yung habit. Kunwari, 1 page muna, wala ka natutunan. Okay lang, ano ba naman yun? Bukas ulit, 1 page ulit, wala ka na naman natutunan. Sige lang. Pero pag na-develop mo na yung habit, madami ka nang matututunan. Are you with me? Yes. So, discipline means, magre-recruit ka kahit ayaw. Plus na lang yung mahal mo yung ginagawa. Pero hindi naman lahat ng tao mahal ang ginagawa nila. Mahal niyo bang mag-recruit? Hindi, kasi hindi masarap ma-reject. Kaya kalokohan yung kung sarap mag-recruit, wala akong narinig na ganyan. Oh, you'll never be free without discipline. If you require motivation to do something, you're at the mercy of your emotions. So pag lagi kang emotional, hindi ka magiging malaya. So kailangan mo ng disiplina to be free. Because kung laging emotions ang magpapairal sa'yo, I'm telling you, wala kang maka-accomplish sa iyong lupa. Because this is a highly emotional business. Punong-puno ng emosyon ang networking. Tama ba? Mare-reject ka. Emosyon! Hindi mo makukuha expectation mo, madidisappoint ka. Emosyon na naman. Hahataw ka. Walang result. Frustration. Emosyon na naman. Puro emosyon eh. Kaya nga maraming taong hindi makamove forward. Hindi makamove on. Walang disiplina eh. Laging emotional. Hindi makamove on. Alam mo, hindi ka makamove on if you keep blaming other people. If you don't take responsibility. Alam mo, hindi ka makamove on pag lagi mo pang tinitignan yung picture ng ex mo sa profile niya. Hindi ka makamove on pag yung love songs niyo, inuulit-ulit mo siya. Pero pag nag-usap kayo magbe-best friend, nalimutan ko na siya. Utot mo. Utot mo. Wala na sa akin yan. Pero pag uwi mo sa bahay, yung screenshot ng mga text niyo nung araw, binabasa mo. Nakamove on na daw, tignan ko lang profile niya, wala naman akong feeling, wala. Tignan ko lang kung kumusta na siya, kung tumaba na ba o... Inuloko mo sarili mo. Paano mo apply sa inyo yan? Pag may kausap tayong prospect at ayaw nila yung pinakita natin, pagtalikod natin yan, sila nakatatlong hakbang palayo sa atin, hindi na tayo iniisip mo. Pag ayaw ni prospect, lumayo siya, umalis na, hindi ka na iniisip. Pero ikaw, nasa tricycle ka na, sasabihin mo, hayop yun. Masabit ko lang yun, pina-ice stick pa, gising. Nasa bahay ka na, kumakain ka na, babalik ako, lintig na yung pagmayaman mo. Ito malupit, natutulog ka na, nakaganyan ka na. Totoo kaya ako yung global. Yung global mo may kasalanan. Hindi kasi makamove on ng maraming tao. Lagi silang nakakulong sa emosyon. Pero pag may disiplina ka, na-reject, given yan eh, kasama sa negosyo yan. Next! Yan ang may disiplina. Are you with me? Yes. Ang discipline, limitado. Kaya din naman importante ang motivation kasi you can only force yourself to do something you don't like for so long. Hindi din habang buhay lagi mo na lang pinipilit yung sarili mo. Kasi mahirap din magtrabaho, mahirap mag-recruit nang hindi mo mahal ang ginagawa mo. Dito ngayon pumapasok yung dapat nag-e-enjoy ka rin sa ginagawa mo. Kasi ang disiplina, limited lang. Bibigay at bibigay ka rin kasi walang tao
na hindi tatagal sa ginagawa niya. I'm sorry, walang taong tatagal sa ginagawa niya pag hindi siya masaya sa ginagawa niya. Kaya dapat, bukod sa disiplinado ka, masaya ka, nag-i-aim global ka. Kaya nga yung iba dito, kahit walang pay, basta masaya, ayos lang. Attend ako ng Christmas party, masaya eh. Attend ako ng banding, ayaw mo na, total, hindi kumikita. Saya-saya na lang. Oh, saya na lang ang hapon. At least nakikip ka kaysa mag-join ka sa iba. Ang habol, kasiyahan na lang. Pag tinanong niya, teka muna, may napapansin ako puro ka na lang happy-happy. Sabi ni Downright, upline, mabuti na yung happy-happy. Hindi na nga kumikita, hindi pa happy. Meron naman siya tama. You should be happy sa ginagawa mo. Are you with me? Hindi ka makakadevelop ng new habit pag wala kang disiplina. Kaya napakaganda, magkadugtong yung topic namin ni Sir R2ME kanina about habit forming. You really need discipline because habit formation requires discipline at first. However, once the habit is established, hindi mo na kailangan ng disiplina pag na-establish na yung habit kasi it becomes unconscious. Part na ng pagkatao. Kaya nga, yung mga networkers dito, kung saan kayo mandalin, hindi nyo ba napapansin yung sarili nyo? Sinabi mo magbabakasyon kami. Bakasyon to. Walang network to. Wala. Pero pag may nakita kang Pilipino sa ibang bansa, gusto mo ng extra income. Mapapansin mo yung sarili mo. Teka, sasabihin nung conscious mind mo, teka, nagtatrabaho ka na naman. Pero hindi mo alam, automatic na sa'yo yung may Pilipinong nag-serve sa'yo. Uy, taga saan ka? Taga Bicol. Uy, Uragon ka rin, pareho tayo. Ang goal mo magbakasyon, nakakita ka ng Uragon, ito na. Ito, Facebook mo, yan mo ko, ito, ganyan. Umama na ako sa yung global, ito picture. Sasabihin mo ko, boy, nagtatrabaho ka na naman. Because it's already a habit. Pag nagtututbrush ka ba, iniisip mo ba? Di na. Kaya ka nagtututbrush, iba iniisip mo. Dapat fresh ako, maghahalikan kami mamaya. Hindi mo iniisip na front mo na. Hindi na kung ano na iniisip mo pag nagtututbrush ka. Eto malupit, pag di ka nagtutbrush, yung ipin mo parang ang kapal. Pag-gising mo sa umaga, parang ang kapal ng ipin mo. Kasi hindi ka nakapag-toothbrush. Are you with me? Yes! Isipin mo sa iyo pag ganyan ang habit mo. Yung hindi ka mapakali pag wala ka. Parang may kulang. Hindi ako nakapag-prospect. Mali. Isipin mo pag ganun ang attitude mo. Now, I leave you with this. Motivation versus discipline. And I like this. Motivation is a good quality. It's very, very good. But it is not the most important. You have to find people who are disciplined. And before you can find these people, you yourself should be disciplined. If you want someone who will handle adversity, find someone who is disciplined. Yung makaka-handle ng problema, yung tatagal, you need people with discipline. If you want someone who will conquer fear, find someone who is disciplined. If you want someone who will never lie, who will never cheat or steal, find someone who is disciplined. If you want someone who will do the tedious, the thankless, and essential work, find someone who is disciplined. If you want someone who will commit to doing everything necessary to win, find someone who is disciplined. When you find these people, do your best to keep them. Why? Because you will have downlines and leaders who aren't just motivated, but who will have the discipline to put in all the work required to be successful. And my friends, that is the key to winning. So it's not just motivation. May mga motivated din tao. Dapat i-train nyo maging disiplinado. Discipline to do what is necessary even if they don't like doing it. And ikaw mismo, you have to develop that habit na ikaw ay maging disiplina. Ladies and gentlemen, I leave you with that. Motivation plus discipline. When you combine them, that's a potent combination for success. Good morning, everyone. God bless us all. And happy New Year to each and everyone.